Oh, love. Ay, sorry po. Magagalit si Sek, ikaw talaga. Ay, nako. Hindi, syempre love natin si Sek. Sabi ko, love natin. Naalala ko, natatawa talaga ako. Okay, kamusta kayo mga love? Yeah. Happy Tuesday morning. It's November 12, 2024. Oras naman para makapagkwentuhan at kulitan. Kasama mga taong nasa sentro ng balita ngayon. Dito lamang po yan sa POLITISKOOP. Ako si Ina Andolong. Michael, pahatin po. Ina, mag-adlib ka lang dahil hindi ko pa pala nalalagay ang script natin dito. Ano to? Isa rin naman sa mga pinag-uusapan namin ni Ina? Isa rin sa mga love ni Sek Ronald, ang ating guest for this episode. Oo, syempre. Ayan. Maraming love yan si Sek. Kaya guys, wag kayo masyadong ano yun, syempre, hindi naman siya term of endearment yan. Oo nga. Ewan ko kung nagigets ng mga viewers natin. But anyway, sige, puntahan na natin ang ating guest. Isa rin miyembro, of course, ng Cuatro Cantos. Guys, abangan nyo yan. Every Saturday. Sige, nako. Naumpisahan na natin kahapon, Michael, actually, ang diskusyon tungkol dito sa latest OCTA Research survey na nagpapakita na sa gitna ng ingay politika dito sa bansa, presyo pa rin ang bilihin, ang isyong pinakamahalaga para sa taong bayan. Sunod sa pinakamahalagang issue para sa mga Pilipino ay ang pagtaas ng sweldo ng mga manggagawa at pagkakaroon ng access sa murang pagkain. At alam mo ba, meron silang mga personal priorities. Number one daw syempre. Oo naman. Diba? Kaya nauso yung living healthy. Kalahin mo, diba? That's good to hear, nauso yung kasabihan, di ba, sa commercial na bawal magkasakit. Bakit nga ba? Siyempre, alam niyo ba ang pinakamahalagang personal concern ng mga tao? Yan ay ang paniniguro na sila ay malulusog. Hindi malalakas kumain, malulusog lang. Ibig sabihin, tumatagingding na 73% ang nagsabing top priority nila ang maging healthy at makaiwas sa sakit. Bakit nga ba? Dahil bawal magkasakit. At least, I'm happy to hear na yan talaga ang top priority ng mga kababayan natin. But anyway, yan po at iba pa pag-uusapan natin kasama ang nagbabalik sa POLITISKOOP, OCTA Research Fellow, Professor Dr. Guido David. Yan. Merong love din, pero hindi ko pa nakikilala. May love din to. At least ito inaamin niya noon pa, may love na siya. Hello, sir. Morning. Inaagiw na yung barong ko. Prof, kailan ba talaga? Kailan pa dry clean yan? Good morning, my friends. Pero isa lang yung love ko. So just naman, syempre. Lahat naman tayo. Parang pinapatamaan si Sex. Bakit si Sex pa maraming love? Wala ko sinabi. Wala, ikaw na. Lahat naman tayo gano'n. Ang isipin, marami tayong love na kamag-anak, kaibigan. Pero isa lang sa puso. Diba? Yan sinasabi ko. Isa lang sa puso. Ayan. Isa lang sa puso. Yan. Buti pala sa survey na to, no? Meron bang sumagot dyan na baka top priority nila ang pag-ibig? Yan, love life. May ganun ba? Baka meron. Who knows? Oo. Hindi mo nilagay sa listahan eh. Oo. Kung ako, yun yung sagot ko eh. Yeah, di ba? Di ba? Si Michael. More than my health. Ako rin. Oo, yun ang sagot ko. Ay, no. Okay, sige, Prof. Puntahan natin itong inyong bagong survey taken. Bale, end of August to early September. No? Okay, ang top urgent concern ng mga tao, pangkalahatan nito, hindi iba pa yung personal priority. Ang number one concern daw nila, inflation. So could this mean, what does that mean for you, Prof? Does this mean na parang nakukulangan ng taong bayan sa aksyon ng gobyerno sa pagpababa ng presyo ng bilihin, kaya yan ang gusto nilang pagtuunan ng pansin? Yes, and hello again, my friends Mike and Ina, and also mga viewers and listeners natin sa POLITIKOOP. Sa love mo, huwag mong kalimutan, baka magtampo eh. Or sa love ko. Yan, sige. And ano naman tayo, we're loyal naman. So, Naparinggan si Seth talaga eh. Yung simple ba na Prof? Okay, I'll go, Prof. Sige. Saka I always make sure na-commute ako pag may... Yun nga, dapat naman talaga. Yun lang, Sek. Check lang natin lagi kung na-commute. Alam ko minsan, although may mga instances nangyari, kunyari, mobile tayo, nasa sakyan tayo, gano'n. Minsan,
nawawala-wala yung connection. Minsan na-unmute siya. Mm. So just warning lang sa mga ibang tao na, Yan, they will take calls while Ayan. driving, kunyari, or while mobile, gumagalaw sila, nasa vehicle. Ayan, minsan pag nawala siya na-disconnect, minsan pagbalik baka Pero hindi po yan ang pinag-usapan natin, ha? O, ang pinag-usapan Oo. natin ay ang inflation. Ayan. Yan. Yes. Sige, Prof. Go. Yes, Oh. itong survey na to actually bahagi siya ng third quarter survey. Ngayon lang siya nailabas. August 28 to September 2. Yes, and 1,200 respondents nationwide, face-to-face yung survey. So sa urgent, so dalawang tinanong natin and minomonitor namin talaga ito mga probes na to every quarter. Ang isang tanong ay urgent national concerns, ibig sabihin sa pangkalahatan. And then meron din urgent personal concerns, yung para sa sarili. At sa urgent national concerns, maraming parang kumaga multiple choice yan. Parang pipili sila ng mga sagot nila. Pero they can choose up to 3 dito sa mga binigay namin na possible answers. And pinakamataas nga is 66% controlling the increase in prices of basic goods and services, 66%. And then 39% improving or increasing wages or salaries. And then 39% access to affordable food like rice, vegetables, nabanggit na ni Ina kanina. And then 33% creating more jobs, 25% reducing poverty. Ano yung common dito sa lima nito? Lahat sila related sa economy. Yun ang mahalaga na. Trabaho, poverty, sweldo, at yung presyo ng bilihin. So, ano yung makukuha natin dito? Well, talagang yun yung concern nila. And sa recently concluded, I would say concluded na siya kasi may panalo na sa US elections. Ganun din. Prevailing issue kaya nanalo si Trump is because of the economy. Yung platform ni Vice President Kamala Harris is parang continuity. Pero obviously, hindi masaya mga Americans sa the way. At mismong specified si Trump, ang sabi, Prof, is, I will lower down inflation. Yun ang specific na sinabi niya. Right. And then, wala sila narinig na ganun sa counterpart niya kay Kamala. So, of course, sa atin, midterm elections in next year, matagal pa yung presidential elections. Pero, syempre, gusto rin nila, hindi rin naman yung Pangulo lang yung tutugon dito sa mga problema. Lahat nasa government, di ba? Ito yung problema natin. And inflation, it's still high, nasa mga 3 to 4%. Ang healthy inflation na tinatawag is around 2% lang. Ibig sabihin, okay lang na hindi rin maganda na flat inflation. Ibig sabihin, hindi magandang or mid-deflation. Hindi rin maganda yun. Kasi maganda may konting pagtaas. And like nung 2019, 2018, nasa 2% tayo. Even sa US, I checked yung data. 2% lang yung inflation nung time na umalis si Trump. So it was at the right level. Pero sa atin, since nung nag-start yung mga gera, nung natapos yung pandemic, nag-start yung mga gera, nasa mga 4 to 5 to 6% yung inflation. And pag i-compound natin lahat yan, essentially halos dumoble na yung presyo ng mga bilihin since 2020. And ang problema is, yung wages natin, although may pagtaas ng konti, hindi sapat. Kaya nahihirapan talaga ang ating mga kababayan. And that's the problem. And nag-reflect yan sa survey natin na it's about yung pera. Paano pagkakasyahin ang pera kung tumataas ang presyo ng bilihin. Pero ang specific, Prof, dito sa sinasabi ni Ina kanina, yung mga bagay-bagay na yan, pagtaas ng presyo ng bilihin, ang specific na nakita natin dito sa survey nyo is bigas. Diba? Kasi nga, yun ang staple food ng Pilipinas. So, ibig sabihin ba, Prof, itong bigas may kinalaman din dahil matagal ng issue, nakakailang sona ng dating ang Pangulo sa kanilang mga dating sona. Bigas yung sinasabi, agrikultura, pero hindi pa rin natutugunan. Ang tanong ko, diba, meron ba kayong ganyan ding klaseng survey na tinutugunan itong mga pangako ng administrasyong ito na specific ay bigas? Well, magandang itanong actually sa survey yan, although medyo sensitive information yung pag linabas natin, but I think it's a fair question na kasi tumakbo yung Pangulo sa pangako na ganun.
20 sa pesos. Kalimutan eh, natin yan, di ba? they Oo. should be accountable for the Mm. promises nila, di ba? So, yung 20 pesos. Kasi may mga kilala ko personally, although of course, yung mga kilala ko naman, usually na mga middle class, hindi naman nila in-expect talagang maibababa. Pero may Baba. mga kilala ko sa mga blue-collar workers na Mm. nung dati, before 2022, nakausap ko sila. Sabi ko, sino boboto niyo? Sabi niya, si BBM. Kasi sabi niya, umasa ako doon sa 20 pesos na presyo ng bigas. So, there should be some accountability dito sa mga pangako na to. I also, just yung ano rin, yung comparative lang, sa US, isa sa mga pangako ni President Joe Biden was student debt forgiveness. Nga pala. Kasi they're calling it out. I mean, hindi naman marami sa population affected, pero merong affected. And in fairness to the administration ng US, they tried din naman. Pero tinira siya ng Supreme Court. So hindi na-fulfill itong student debt forgiveness na gusto nila sana. I think they were backing on yung na mangyayari is dahil parang in a disaster, parang may mga clause sa mga student debts. So parang in an act of war, parang ganyan, pwede na ma-forgive. Pero apparently hindi siya lumusot. So people are calling them out. Oy, nangako ka ng student debt forgiveness, binoto kita. Tapos yun nga, ako baon ako sa student debt, hindi ko nabayaran. Ngayon, ganon. So it should be somewhat similar sa atin. Nangako kayo na ganito yung presyong bilihin. Of course, may external factors, pero gawan yan natin ng paraan. In a way, sir, this survey, the results of this survey is parang the people asking the administration, anyari na dun sa pangako mong 20 pesos per kilo na bigas. Parang ganon ang lumalabas. In a way, yes. Naniningil, sinisingil dun sa pangako. Yun. Indirectly, parang ganon. Parang without saying it, but expressing it na, ayan, ngayon, naghihirap kami kasi magkano na yung presyo ng bigas ngayon? Nasa 45 to 60 pesos. Diba? I mean, nung isang araw, kumain ako sa fast food. Parang ganito yung itsura ng yung kanin. Itsura lang. Pero pagdating, parang hindi reality saka expectation. Maputi yung rice nila sa sa rice meal nila sa fast food na to. Tapos ngayon parang sabi ko parang ganito yung kulay. Hindi, sinangag yan, hindi naman yung white rice. Pero walang alat parang buti lang walang asim. Ay nako. Magandang point ni Ina, Prof. Magandang point ni Ina. Ang sinasabi niya, di ba sabi niyo nga, kasi ang surveys is yung mga prioridad. Pero it can be an expression of the public kung ano yung nakikita nila subliminally dito. Tama po kayo sa kasi Ina, sinasabi, bigas, trabaho, kasi nga yung sweldo, di ba yung mga ganon, yung security of tenure. Kasi ito, midterms na naman, Prof. Tuwing mag-i-eleksyon, laging bida ang manggagawa at ang mahihirap. Naririnig natin sa mga politiko. Siguradong trabaho, tatanggalin ang contractualization, bibigyan tayo ng security of tenure, pero pagkaupo na nawawala na. So parang ito ba expressly, Prof, hindi man ito direct ang sinasabi nyo nga na nananawagan sa administrasyon, pero expressly, can you surmise that ito po ay isang panawagan din ng publiko na binabanggit na naniningil na po? Kasi nga, tapos na yung honeymoon period, lagpasan tayo ng 2 taon, di ba? Yeah, I mean, siyempre, nung 2022, 2023, yung mga tao, patient pa sila. Okay, sige, maghihintay ako baka magbago, ganon. And no 2022, it's about promises, ano yung mga goals natin sa SONA. Sa 2023, okay, 1 year pa lang elapsed. Ngayon, 2 years na, and next year, magsa 3 years na, nangangalahati na yung term ng ating Pangulo. And so, it's about time siguro na tingnan natin ano yung magagawa natin. And may magagawa naman, yes, meron namang mga challenges global sa wars, gano'n. Pero yung mga imports natin, di ba, sa mga tarification. And ano rin naman we can understand na incremental yung improvement, yung changes. Pag meron tayong ilagay na policy, pero
the question is, are we headed in the right direction din? May To me, pagbabago ba yun yung talaga? kasi if we're headed in the right direction, so eventually matutumbok din natin, makukuha rin natin yung goals natin. But if we're not, we're just stuck here in perpetuity. Ano yung Ayun na cycle. problema? I mean, yes, right now ang solutions natin, nagbibigay tayo ng ayuda, maraming ayuda. Ako, yun nga. Ayuda comes from taxpayers money. Na pera din natin. May socialism na nangyayari dito. Alam ko si Ina is in Canada, which is but okay lang naman yung socialism in parts, pero yung syempre yung sinasanay natin, yung mga kababayan natin. I mean, na hindi mangisda, na kumain lang ng isda, sinasabi. Exactly. Naiintindihan natin syempre na pag may mga disaster, people need help. Dahil syempre, nasira yung bahay mo, ganun, nasira yung agriculture, yan. Yeah, we need pero yung consistently lang, just giving out ayuda just because ganito. I mean, we should have more programs, parang programa na nagdadagdag ng hanap buhay na trabaho. I mean, nung isang linggo lang sinabi ng PSA na bumaba yung unemployment. But yung definition kasi ng employment and unemployment ng Philippine Statistics Authority is, medyo specific, very specific. I mean, iba yung nakikita namin sa survey namin kung ilan yung employed, hindi naman 90% ang nagsabi na employed sila. So, speaking may of trabaho ayuda, hindi ka naman nakikinabang sa trabaho. Sige, Ina. Speaking of ayuda, baka din, hindi kaya itong resulta ng survey is also indirectly, the people saying na hindi sapat ang pinamumudmud ninyong ayuda sa amin. Parang ganon. Kasi that's what the administration has been doing. Hindi sapat and hindi rin lahat nabibigyan. Hindi naabot. Yung 4Ps nila, merong mga strict na requirements para sa ganun. I mean, hindi naman yung mga 4Ps nila naghihirap, kahit rin naman yung normal yung mga blue-collar people natin, naghihirap din sila dahil hindi sapat yung kinikita nila. And tumaas na rin yung dati sa survey namin, 20,000 a month yung sinasabi nilang, this is what we need to survive for food, ganyan. Ngayon, tumaas na din sa survey namin, 30,000 na. So ibig sabihin, nag-reflect din yan sa... So parang sinasabi ko nga, kunyari, ito, wala pa kayo, hindi ko alam kung may survey kayo kasi ibang survey films meron. Yung performing cabinet, parang ganyan. Kasi kung may ganyan, siguro mararaman din natin kung ano yung specific na cabinet or departamento sa gobyerno, ang mismong parang hindi gusto ng tao. Kunyari, kung bigas yan, malamang yan, yung yung Department of Agriculture, parang gano'n. DOLE, mga ganun-ganun bang klase, Prof, no? Meron ba kayong gano'n? At do you think your other surveys can attest and reflect and reinforce itong kalalabas nila ng survey? Actually, meron kami niyan, pero recently hindi kami naglalabas niyan. Sige, yung confidential, pero does it coincide? Sige. Well, hindi naman sa confidential. Ibig sabihin, hindi pa for public. Parang very jam-packed na kasing survey namin. Hindi na namin na isasama yung question niya. But do sa yung most recent results namin, ang mataas yung mga educational sector, yung DepEd, yung CHED, and then yung DOH, I think yung DSWD, syempre, and DPWH. So may mga nakikita naman silang infrastructure, and of course, pamimigay ng ayuda, actually, masaya naman sila. Agriculture, Prof. Meron ka ba? Yung mga agriculture, DBM, yung mga DTI, medyo related sa economic. Medyo mas, hindi sila kasing taas. Yun. So it reinforces nga rin. It reinforces. So it reflects. I mean, I don't have the latest results. Dahil yun nga, we stopped the probe for that kasi pero I think ganun pa rin yung trend na yung mga medyo economic related na departments, yung report card nila kumbaga hindi kasing taas ng education. Masaya pa rin naman sila sa education because libre yung education, free public education, so they get that. And sa DOH consistently top 5 din naman siya.
pati yung, Oh. yun nga, yung DSWD. Tapos balikan ko lang yung isang bitawan na banggit din ni Prof kanina, that yung issues pertaining to the economy is what made President-elect Trump win the elections. Are you also saying that yung mga tatakbo sa 2025 should take the cue from what happened to Trump and focus their platforms or their campaign dito sa issues na lumabas, top urgent concerns na lumabas dito sa survey? And do you see enough of them doing that? Well, it should be. And meron naman tayong mga voters na who understand kung ano yung mga platform na mga tumatakbo. Although I think sa mga Americans, maybe Canadians, mga Western people, they're mas particular sila about issues eh. So hindi ko naman sinasabing hindi particular sa atin about issues. Minsan kasi pag nakakusap ka man on the ground, parang sinasabi, pare-pare naman sila. I mean, they don't make that distinction enough. And then it boils down to personality. Or yung platform nila medyo mas broad. But I think we should make our politicians more accountable dito sa economy. Ganun din naman ngayon yung problema natin economy. Pero ang nababalita natin sa news madalas ay maraming hearing na nangyayari. Oo, yun na nga eh. Which is not really translate to the needs of the everyday Filipino, di ba? Actually, oo. Natanong ko to kay Secretary Llamas yesterday, no? Kung ito ang top urgent concerns ng taong bayan, and then, almost every day in the news, they see all the political noise, what's going on at the Quadcom, sa Senate probe. Does this mean na mabilis silang mapafatigue, kumbaga, over these political issues dahil hindi yun yung gusto nga nilang tutukan ng gobyerno? Actually, mabilis sila nagfa-fatigue. I mean, for some points, medyo, I think, the public is entertained. Pero at some point, parang tama na. I mean, nagkaroon sila ng Alice Go fatigue eh. At some point, they were entertained. After some time, wala nang pumapansin masyado sa balita ng or even kay Pastor Kibuloy, mga ganyan. So yes, I agree na I know they're just doing their job siguro yung Senate, yung anything nasa mesa nila. And ano naman yung magagawa nila right now about the economy, pero yun dapat yung nasa forefront eh. Diba? Ako bibigyan ako ng konti, Prof, kasi alam niyo na ba yung balita? So bukas, expected, baka dumalo ang dating Pangulo sa Quadcom na. Di ba meron kayong nirelease, ewan ko kung nag-release kayo public o ano, Prof, yung pagdalo naman ng Pangulo sa Senado. So ibig sabihin, kung meron kayong datos dati at maglalabas kayo ngayon sa pagdalo ng Pangulo, anong ini-expect natin, Prof, ba? Anong po pwede? Well, hindi siya survey result pero more of sa social listening na nakita namin nung time na dumalo yung dating Pangulo. And I thought na parang positive yung reception doon. But as far as social media and sa news, it was more of negative and surprising. Yeah. So and baka tingin ko baka ganun mangyayari. I don't know kung same type of engagement sila, same reach. Kung kasing lakas yung balita nung sa Senado, syempre alam natin yung Senado mas marami yung nare-reach niyan. So ganun. But yeah, every day na monitor namin ito mga social listening, sentiment analysis. So baka by this Saturday nga sa ating programa ay mapag-usapan. Oo nga. Din yan kasi 4 kantos yan, guys. Real time nakikita natin itong mga reactions na to social media. Nakikita rin naman natin in some ways pero ito ina-aggregate niya. So kunyari punta tayo sa YouTube at nakikita natin mga comments, ano yung mga sinasabi ng mga tao. Or sa X, ay ganyan natin ganyan tayo nakakuha ng feedback.
Idikit ko na dyan, Prof. Kasi kanina sabi mo DepEd, pero syempre that was yung siguro prior o nung nag-resign na si VP Sara sa DepEd position. Pero sabi mo mataas eh. Pero ngayon dahil merong OVP hearings, no? Anong indication nito sa inyong kung di man sa social listening post nyo dito sa mga recent survey o paparating na survey, would you delve on it also? Kasi di ba pababa si VP Sara sa lahat naman halos in fairness, hindi naman lang OCTA, lahat naman po, no? At pati nga publicus. Ang ibig sabihin po, Prof, would this affect, do you see any effect incrementally na nag-decrease sa nangyayari po mga pagdiring ngayon? Well, I don't know about yung mga staff niya na cite in contempt. Pero yung nakita ko, I think kahapon yata nag-release si VP, di ba? Another blog or another message. Ano yun, sa Bacolod interview with Bacolod Media ata, parang gano'n. No? Bacolod Media, yes. So, yung reception sa previous na gano'n yan na engagement niya na parang nag-release siya ng parang press release, ay hindi gano'n ka-positive. And yun nga, titingnan natin how it compares this time. So, I think at some point, like I said, yung mga tao rin nagkakaroon na rin ng fatigue around this. Actually, baka nga matagal na yung fatigue nila, this back and forth. Na-reinforce ulit. Parang ang dami natin reinforce na sentence ngayon. Pero actually, ang bago dyan, Prof. Ina, I don't know if you watched it yung kahapon niya. Ang bago dyan, tinanong siya. Sabi mo nga kasi, di ba, hindi ka ganon ka-positive yung tanggap doon sa tatay niya, si Pangulong Duterte sa Senate, at yung naglabas din siya ng yung so-called ranting yung last niya. Pero ang sabi ni VP Sara kahapon, hindi mo na daw siya in the mood na makipag-away ata. Sa January na lang daw kasi nga nagpe-prepare sila sa anibersaryo ng OVP, 90 years daw, Ina eh. Parang gano'n, iyan ako sila itong December, parang gano'n. So, would you think na ito nga, yung naka-epekto sa kanya, hindi niya na ulit gagawin yung mga ganong klaseng pag-i-statements niya na medyo agitated? Yeah, I mean, in fact, parang nakita kong headline, parang humingi siya yata ng timeout muna sa nila, di ba? So, parang yung... Correct, timeout ka muna. Nagbabanatan, kanyari kami ni Michael, nag-aasaran nga. Tapos, teka, timeout muna. Diba? Medyo mainit na eh. Mainit na. Kaya kanyari si Sek, tsaka si parang... medyo unusual na makakita na gano'n na parang, teka, time out muna. Anyway, holiday season naman sa January na. So, gusto ko positive vibes. Saka marami daw papasok na bagyo, usually sa Mindanao pag December. Yun ang sinasabi niya. So, maybe this is a change of, I mean, I don't know if it's tactical or baka need-based yan na gusto lang, baka napagod na rin sa kasi, syempre, kung may gera, di ba? Nakakapagod yun on both sides. Diba? Kasi constant yan eh. In fact, parang walang pause eh. Every week, may ganap na nangyayari from both sides. So, we'll see how that will affect. I mean, in fact, I don't know if it's, tactical nga, if it's intentional na change strategy sila or papakiramdaman nila anong nangyayari sa social media. But sometimes, I mean, sinasabi ng some people like si Alan Herman, I mean, any positive or negative, basta may... It's still publicity. Parang positive pa rin yun dahil napapansin ka. But sometimes din, for some people na 100% awareness naman, di ba? Sometimes less is more. Correct. Diba? Kasi dikit ko na rin, Prof. Ina, alam niyo naman, di ba, yung pangalawa ni Pangulong Duterte na tinakal din natin kahapon. Ang sinabi naman niya, hindi na siya tatakbo. May ganun eh, di ba? Parang so, ano ba ito? Sabi mo yung tactics nga o ano man. Pero does this indicate that they are listening also to surveys? They are listening also to the reactions of the people if there is fatigue or not, kung ito ay nagiging positive sa kanila o negative nga. Well, they're listening to surveys and alam ko maraming medyo nagbabasa surveys. Ano naman yan? Because surveys can represent different time frames, different instances, at saka even the framing of the question pwedeng magbago. So pwedeng may mga nuances sa
may mga magkakaiba na konti yung mga results nila. Pero yung social listening, if I'm seeing it, they're saying exactly the same thing. Kasi ano lang naman yan, aggregate lang naman, kinuha lang yan sa social media. So, in-aggregate lang, tinimbang lang nila. So, what I'm seeing, they are also seeing, may team sila na tumitingin dyan, and nakikita rin nila yung negative reactions sa mga situations. So yan, hindi dispute yan. Kasi yung survey, sabi mo, hey, yung OCTA naman yan, di naman yan totoo, ganyan. You can claim anything. Kasi hindi naman sila gumawa ng survey namin, di ba? Hindi naman nila. Pero yung sa social listening, talagang andyan yan. It's there. So it's for everyone to see pag may access sila, pag nagmamine sila ng data na yan. And so they're saying the same thing. And that's why siguro, they have to calibrate their strategies din. Baka nakikita nila, ay, hindi na, baka, it's having a negative effect. And they're using the same strategies as before siguro, from 2016 to 2022. Pero ngayon, parang iba ning dating nila sa mga tao. So they're maybe calibrating their strategies. I mean, si Trump, basically same strategy ginamit niya, but iba sa US eh. I mean, and issues based sila doon. So some may say na si Trump ganito, pero at least he's adhering to yung basic needs ng mga tao na yung economy. Sa atin, hindi naman so far ganon. Sabi nga ni Inan, they should be accountable, pero yun nga, medyo personality based pa rin tayo. Tsaka kung issues based, marami kasing iba-ibang issues. Yes, economy is number one, pero meron pa rin naman social social issues, other issues, may health, ganun, education. Dito nga sa survey namin, hindi ko nabanggit, pero kasama sa mga yung changing the constitution, pero 1% lang nagsabi noon. Pati yung sa crime and corruption, mababa, 17% Mababa rin, lang, Prof. Well, relatively, graft and corruption, 17%. I think that's relatively high na. I mean, pero ibig sabihin, hindi siya kasing urgent ng economy. Pero it's still there. Yung West Philippine Sea, 10%, hindi yan mababa. I mean, they're saying 10%. I mean, pero yung dating binabanggit ni VP Sara na kunyari, terrorist, sobrang baba na. No? 1% lang yung terrorist. Yung gulat ako, electricity prices, 0%. Yun nga, zero eh. Parang ano ba? Oh my God. Bakit? Parang okay na ba tayo sa kuryente natin? Parang okay ba tayo sa kuryente? I mean, siguro mas problema nga. Kasi, they're asked to select. Yung pambayad sa kuryente muna. Tama. Yung pambayad sa kuryente. Ako, I have one last question, Ina, pero ikaw muna. Sige. Hindi, puntahan natin yung sa personal, urgent concern. Hindi pa natin napapag-usapan. So, more than 70% said ang top personal concern nila is health. Ang healthy living, na sila ay healthy at Bilawin mo yan, Prof. Has that always been the people's top concern? At saka ano yung sabihin na healthy living? Ano ba? Hindi yung maraming kinakain o hindi yung masasarapang pagkain. Ano ba yung healthy living? And yun nga, iwas magkasakit. Ano ba yung ibig sabihin niya, Prof? Well, yung specific na nakalagay dito, to stay healthy and avoid illness. So, hindi nagkakasakit, be healthy. Hindi naman, tulad sabi ni Mike, hindi naman ibig sabihin, masarap yung kinakain, pero masustansya at nakakakain din naman. Actually, may isang choice din dito to be able to have enough to eat every day, 45% yun. Pero yung to stay healthy, talagang healthy yung focus niya, 73%. And hindi siya laging pinaka-mataas kung titingnan natin yung time series. Although lagi siyang mataas. Ibig sabihin, mga kababayan natin. Pero kadikit ba nun, Prof, yung hindi magkasakit? Yung stay healthy at the same time, hindi ako magkakasakit. May ganun ba? Alam mo kung bakit, Prof, naisip ko? Kasi mahal ma-ospital at magpagamot. Oh my God. Pangalawa, kapag nagkasakit ka, umabsent ka, di wala kang trabaho. Baka yun nakadikit din. Ano ba? Ano bang ano? Yes. Ano rin naman. And fundamental naman sa atin yan. Kasi kung titingnan natin yung ibang sagot na medyo mataas, to finish schooling or to
provide schooling for our children, 46%, to have a secure and well-paying job or source of income, 46% din. Dikit pa rin sa trabaho nga. Dikit pa rin naman, and at least to be able to have enough to eat every day, nabanggit ko kanina, 45%. And then to avoid being a victim of serious crime, 39%. To have savings. So personal na talaga ang hinaing ng taong bayan o ng mga individual na ito. Hindi na yung, sige, may pakialam ako ng konti sa nangyayari sa bansa, pero syempre, ako na muna, pamilya ko muna. Hapagkainan muna. Itong mismo kakainin namin mamayang tanghali, mamayang hapon. Ganun na yung urgency na sinasabi, Prof. Tama ba? Yes, and yung personal health nila, kumbaga, okay, mag-away-away kayo dyan, pero basta ako, malusog ako at may hanap buhay ako. Usually, ito yung pinakamataas actually, since January 2021 na pre-nobe namin to. May isang quarter lang noong 2022 ang mas mataas yung to have a secure and well-being job. Na umabot siyang 67% dati. Pero ngayon 46 na lang. So, pero ano pa rin talaga, health talaga yung ano nila. Health is wealth talaga. Ako, ang pinakalas ko na lang, Prof, maikli lang kasi we have to let you go. Ikaw na nagsabi niyan. Ano bang sa survey nito ang gusto mo, personal, kung ikaw ay kinatawan ng survey firm, kinatawan ka rin ng taong bayan. Anong ibig sabihin ng surveys na ito na pinakamahalaga para sa Pilipino? At kung ikaw ang tatanungin mismo ng Pangulo, yan, tinanong ka na BBM, what do you think should I do if I listen to your survey, sabi ng Pangulo? Anong advice mo sa Pangulo, Prof, based on your survey? Parang ibang Pangulo yata yan. Kaya nga, nalito rin ako kasi may Trump ka kayo. Ibang Pangulo. Si BBM yun. Anong advice mo sa kanya? Well, of course, sa Pangulo, we should be looking at yung national concerns rather than yung personal concerns. Ito, personal sa sariling lang. So talagang I think yung sa food natin, sa import, yung tarification, kailangan tingnan natin yan. And yung mga programa, I mean, kung ako mag-advise kaya sa Pangulo, hindi naman ako economista, pero I talk to some economists. Definitely, kailangan may mga programs tayo. Ano ba yung gusto nating ma-achieve? Kasi kunyari, tingnan natin yung mga ibang successful countries at tinuturo ko nito sa mga classes sa mga estudyante. South Korea, Taiwan. Meron silang parang nag-focus sila sa certain industry and then pinush nila yung industry na yun. So sa atin, ano ba yung gusto nating focus natin? Anong industry? Kunyari, tourism. Gusto nating talagang gawin, Doon ka naman kunyari, Prof, ano yung realidad sa survey mo? Anong dapat i-focus ni PBBM? Sige. Ayan, yung mga industries natin. Kasi related lahat yan eh. So pag mag-focus tayo sa isang industry sa earth. Agriculture, kailangan ba i-focus yan? Kasi food security yan. Yung protection ng ating mga farmers, local farmers. Kasi on the ground, narinig natin yung mga farmers, hindi na sila nagtatanim. So we're relying on imports na lang dahil mas mura yun. So ano yung mga policies, hindi lang sa Pangulo, sa ating mga lawmakers, sa congressmen, sa senators, ano yung mga policies to protect the farmers para patuloy sila magsaka at mag-produce. Kahit na mas mahal yung produce nila, dapat matutulungan natin sila. Kasi food security yan eh. And long-term din naman yung inisip natin. Kasi yung mga industries natin, ano yung gusto natin i-focus na industries. Kasi ito magbibigay ito ng hanap buhay. Kung may mga industry tayo, kunyari tourism, nag-flourish yung tourism, or something sa semiconductor industry, pag nag-focus tayo yan, mabibigyan ng hanap buhay, tatas yung standard of living natin, tatas yung sweldo, mas mag-move tayo towards a middle income country, mas daming middle class. Mas maraming problema masasolve nito kaysa yung pamimigay lang ng ayuda. Correct. Saka para hindi na tayo magkaroon ng next generation fatigue. Kasi kung hindi natin i-focus yung mga magsasaka ngayon, yung mga salin-lahi, yung mga susunod, yung mga anak na nila, baka wala nang gana magsaka. Diba dahil, daddy, ang tagal na nating mahirap, hindi naman tayo maasenso. Bakit pa ako magiging magsasaka? Ganun po yung nangyayari. Bebenta na lang sa condominium developer. Correct. Bebenta na lang ito kay, bumibili ng lupa, gagawin subdivision. That's the easy solution, pero hindi siya long-term. Correct. Yeah. At yun nga, detrimental to the economy and to the food security at ng bayan. Tanungin na natin si Prof. Dahil 9.7 na.
Professor Guido David ng OCTA. Handa na ba yun? Handa na ba yun? Handa na mi. Yan. Sige. Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Yan, Prof. Okay. Pili nuts, Prof. Pili ka lang ng isa sa mga Yan. sasabihin. Bakit sa masurvey niyo yan? Nako, okay. Bigas o gasolina? Yan. Gasolina. Hindi na ako kumakain ng bigas. Tama. Gulay o prutas? Yan. Gulay. Gulay. Edukasyon o bakasyon? Ano ka dyan? Edukasyon. Naku, Trabaho o negosyo? yan. Negosyo. Sweldo o kita? Yan. Sweldo. Rumorondang pulis o bawat kanto may CCTV? Ano mas Yan. gusto mo? Siguro ito dyan. CCTV. At huli sa pili nuts, palakasin ng Navy o ibalik ang ROTC? Yan. Palaksin ng Navy. Yan. Kita nyo ha. Simple-simple yan guys ha. Pero yan yung sa issue natin ngayon. Yun ang mga pagpipilian. Sarot o trululu? Sarot hindi totoo. Trululu totoo. Unang tanong, Prof. Sarot ba o trululu? Ramdam mo ba ang pagbabago sa Department of Agriculture? Yan. Charot. Charot. Yan na. Naku, simple-simple lang. Mas nakikinig ka ba, Prof? O mas nakikinig ba ang mga politiko sa hinaing ng masa kapag papalapit ng eleksyon? True, lalo. Nako, talaga na anong politika natin. Ikatlong tanong, sarap mo trululu. Pero, ibang usapan ba ang nakikinig sa gagawin kapag nanalo at nakaupo na sa pwesto? True, lalo. True, lalo. Yan. Matuto na kayo ha, bumoto ng tama. Election issue ba ngayon, Prof? Hindi natin natanong sa inyo to ha. Ang pagiging tapat o hindi sinungaling? Yan. True, lalo. True, lalo. Election issue na yan, guys. Thank you, Prof. Pagkamanali. Thank you, Prof. Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Hapon kasi, Ito pa, Prof, may habol. Charot o true lalo, sabi nung isang viewer natin. Ano sa tingin mo, may love-love ba si Ronald Llamas o wala? Yan. True, lalo. Kumanda ka sa Sabado. Maraming salamat. Gigisay na ako ni Anas. Thank you, my friends, Ina and Michael. Dali Baka mo na, sa Prof, future, ha? Dali mo na, Prof, next future Saturday, episode, ha? kami ni Ina magtatanong kay Michael ng Talaga naman. Amay, may gano'n, no? Diba? May love na ako. One and May only. love. Yun naman talaga ang sagot ko. Thank you, One- Prof. Thank Sige, you. Prof. Okay. Yan. Ayan po. O, Ikaw diba? naman, eh. Sabi ibang si Sek, ano, ilang beses nakagat ang kanyang dila dahil sa episode. Kasi sa start natin, saka sa last, Oo. ganun talaga eh. Hindi, pero sabi nga namin, no, talaga si Sek Llamas, love talaga ng ano yan eh. Lalo na ng mga nanonood, mga Sobrahan ng viewers. love-love yan. ng Sobrahan mga ng, supporters yun nga niya. sasabihin ko lang sana eh. Love siya ng Oo. viewers, na sobrahan din love. Siyempre, alam ka naman kayo lang, di ba? Oo nga. Alam niyo naman si Michael lang, di ba? Di ba? Hindi naman. Hindi naman dahil sa mas matanda sa akin, hindi sinabi may edad eh. No? Si Sek Llamas, di ba? Hindi na siya dapat magkaroon ng love-love. Meron na. Yeah. Tayo. Yun lang naman. Okay. Let's go to Kung our kuda. Kaina, no? Kung tinanong siguro doon yung love life, mahalaga ba sa'yo? Baka nag-top yan eh, no? Love life. O, posible din. Di ba? Pero sa it's a scholarly Okay. story. Let's go to our Mati kuda. kita ngayong umaga ay fresh na fresh. Bago umere sa kaginawa, no? Ano ba, Maiton? Ano nangyari nasaan? sa'yo? Ano nangyari, Maiton? Wala do yung kuda, hindi mo sinend. Sinend ko. So, Send ko lang. talaga. Hindi ka naman nagsalita kanina. Sinend ko ano? eh. Wag na natin i-post. Isis-airin ako na lang. Nasa Twitter ko. Basahin mo na lang. Babasahin ko na lang. Nasa Twitter ko. Yan. Yan. Okay. Ano yung Paano mababas ko makita? baliktad? Hirap naman. Go. Bakit uso ang salitang bawal magkasakit? Dahil ang manggagawa, yan, bawat araw mahalaga ang sweldo at gutom ang katapat,
bawat absent. Yan po Ay, yun nako, eh. yan ang sinabi mo talaga. Totoo yan. Diba? Ay, nako, okay. That is our kuda this Tuesday morning. Aba, isang episode na lang kami this week. Yeah. So, see you then. Dyan po sa At sunod namin. baka si Love pa yun. Oo nga. O baka hindi bumalik. Hindi ka na namin iinisin, Hindi natin iisin. Hindi natin. Promise, ha? Promise. We'll see you guys in the next episode. Ako po si Ina Andolong. Bye, everybody. Stay safe, guys. Love ya. Bye! Bye.